Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Shout out doon sa mga kabisyo natin kahit gutom na, tuloy lang ang chismisan. Ay naman. Nakakabusog ba? Oo naman. Lalo na kapag nalaman mo na si ano. Nagkaanuhan? At kaya naman pala siya na ano. Nagpaano? Oo. Tas yung ano daw, grabe, ano? Inano yung ano? Oh, naku, sabi ko sa'yo. Nakakabusog yung ano. Pagka-chismisan talaga, no? Nakakalurkey. Sabay-sabay sa pantry ngayon, yung mga nag-oopisina, habang sumusubo. Kumpul-kumpul. Yan. Alam ko na yung mga ganyang klaseng ano. Ay, yung ganyang Saan klaseng... pantry ka? Dito sa taas, baba? Kahit saan, basta may kumpulan. Kung saan may kumpulan, siguradong may chismisan. Diba? Yan. Alam ko na yung mga ganyang partner. Kasi ilang beses na ako naging topic ng mga chismis. So kapag kaganyan, alam ko talaga yung nagkakumpul-kumpul sila. Tapos pagdating ko, maghihiwa-hiwalay. Tapos kunwari hindi ako nakikita. Yung kunwari nababanlag sila. Pero sa totoo lang naman, kitang-kita ko naman. Diba? Ramdam mo yun eh. Ramdam mo din na ikaw yung pinag-uusapan. Yung isang beses pa nga partner, kumpul-kumpul. Tapos biglang hiwa-hiwalay. Tapos isa naglinis kahit wala man nililinis. Kahit hindi naman tagalinis ang trabaho niya. Yun yung katapanan sa tro. Diba? Kasi nga naman, ang chismis ay nakakabusog. Laging meron siyang kaakibat na, ewan ko, excitement ba? Ay kasi bukan ng bibig. So kada bukan ng bibig, nagkakahangan yung tiyan. Ayan, kaya nakakabusog. Yan po ang scientific explanation. Diba? Akala nyo po ba, wala lang po ang mga topic namin dito. Meron po mga scientific basis. Akala nyo mabababaw ang pinag-uusapan namin dito. May lalim ang lahat ng to. Excuse me, lahat po ito may dalang science. May lalim na paliwanag ang lahat ng ito. At saka ewan ko kung ikaw partner nararanasan mo to sa mga anak mo bilang yung mga anak mo ay mga lalaki. So hindi ko lang alam, ang lalaki ba, hindi ba sila chismoso? Kasi yung napansin ko sa anak kong babae, si Princess, ewan ko ba, ang chismis ba ay sa babae lang ba talaga ito madalas? Wala ba ito sa mga lalaki? Or mas ano lang talaga yung babae? Syempre si babae yung mas matalak, 'di ba? So sa kanya lagi, no. So anyways, ang napapansin ko ganito, pagka yung anak ko inuutusan ko, meron ako sasabihin sa kanya, meron siyang kailangang iabot, ganyan. Parang hindi niya ako naririnig, partner. Parang bingi-bingihan talaga yung anak ko nga babae, pero partner. Kapag kaming dalawa na mag-asawa, nag-uusap, tas meron kaming may mga topic kami na medyo juicy. Ay, sabi ko sa'yo, partner, nandyan yan sa palipaligid, ang laki ng tenga. Kumbaga sa Hiraya Manawari, partner, literal na yung tenga niya, yung kanang tenga niya, lalaki talaga para makapakinig sa latest chika. Mas lumaki kesa katawan lupa niya, no? Tenga siyang tinubuan ng mukha. Ganon. So alam na. Oo, alam na. Hindi sa gender yun, partner, sa nanay. Sa lahi. Okay. Nakakaloka. Kung anong puno, siya ring bunga. Sa bagay. Yun talaga yun. Okay, may science na naman. Wala pong puno ng santol na nagbunga ng Indian mango. Yan. Yan po ang scientific explanation. Ganon. Saan ka mas madalas? Saan? Saan ang chichismis o chinichismis? Saan nachichismis? Anong feeling, no? Nang nachichismis? Artista. Hindi, minsan, depends on the mood, partner. There are times na parang, lalong-lalo na kung halimbawa, you're not always naman positive, happy, energetic. Lalo na may pinagdadaanan ka. Hindi, syempre kapag alam mong pinagchichismisan ka, bumibigat lalo yung pakiramdam mo. Pero may mga moments naman na strong, independent woman ako, partner, na bala kayo dyan, wako care. Ang perspective mo, sige, okay lang, pag-usapan nyo ko. Nakaka-artista yan, diba? Parang, ako na naman yung topic.
Traffic? Nakaka-artista talaga, ganun. So, depende partner, busog ba ako o gutom ng mga oras na yon? May bubay ba naniningil sa akin ng mga oras na yon? Kaya bad mood ka? Kaya bad mood ako, ganyan. Diba? So, pero ang chismis kasi mahirap po yan na maging basis po natin for an opinion. Bakit? Kasi pwedeng may dagdag yan at maaaring may bawas. Totoo yun. Diba? Alam niyo, may mga lalaki din naman na tinatawag, may mga boys talk na pinag-uusapan ng palihim. Pero hindi kasing loud na mga ng kagaya ng mga sa babae. Correct. Na parang maya kami, siguro may mga pagkakataon lang. Yung pag nagkasarapan ng usapan. Ganun lang. Pero hindi yung parang maliit na bagay, ichismis agad, di ba? Parang ganun. Ganun kasi mga babae. Kaya, alam mo, ang happy ko rin minsan kapag marami akong chinichika sa asawa ko, alam kong hanggang doon na lang yun. Kasi hindi niya ichichika sa iba. Parang diba? nakakapagod siyang gawin. Nakakatamad siyang gawin na may ichichika ka. Para saan? Parang nakakatawa. Parang ganun. Parang feeling ko nga, partner, yung pagiging chismosa is also a sign of immaturity. Feeling ko lang naman. ang scientific explanation dito. Charot, meron. Oo, kasi totoo yun, kasi ako partner, parang feeling ko for a while naging chismosa din naman ako eh. And then nung nagiging biktima na ako ng chismis, na-realize ko, ay ganito pala yung pakiramdam. Hindi pala maganda. Totoo. Na may sinasabi ka nga, yung hindi ka naman sure tungkol sa kwento, parte lang ng kwento yung alam mo, tapos ichichika mo dun sa iba, mga ganun. Tsaka yung kakapahamak pala kapag chika ka ng chika, ganyan. So, feeling ko yung pagiging chismosa is a sign of immaturity. Yes. Kasi kung mature ka na mag-isip, alam mo, una sa lahat, na yung chismis na yan pwedeng makapanakit. Yes. Yung chismis na yan ay pwedeng maging dahilan kung bakit hindi maging maganda yung araw ng isang tao, at yung taong yon susungitan yung kanyang mga kaopisina, at yung mga kaopisinang nasungitan, masusungitan yung sasakyan nilang bus mamaya, at yung konduktor. Damay-damay diba? na, no? May ganon. So kung mature ka, alam mo kapag ka nag-chismis ka at may sinabi kang hindi maganda tungkol sa ibang tao, pwede itong magkaroon ng ripple effect na hindi maganda. Totoo diba? yan. Kumbaga nakapag-isip ka na kaagad ng advance kung ano ang kahihinatnan ng chismis na dadalhin mo. So wag na lang, diba? Yes. So being mature means keeping quiet. Hindi naman ako sure dito sa kwentong to eh. 'Di ba? So bakit ko pa i-share, 'di ba? Correct. Agree ako doon, no? Sign talaga siya ng immaturity. Kapag na-realize mo na ang dadalhin mong balita ay mali, kulang o kaya walang katotohanan tapos ibinabalita mo. Yan. Ang thinking ko diyan, you're just wasting your time. It's really a waste of time, mga kabisyo. At kapag ka nag-waste ka ng time, immature ka. Kasi hindi mo naiisip na dapat yung oras na ito, pwede tayong kumita ng pera. Yes, pwede mo ikayaman yung yung oras na ginugugol mo sa chismis. 'Di ba? Sa halip na gumawa ka ng chismis, gawa ka ng mga bagay na mas makabuluhan kung saan kikita ka ng pera. Yan. 'Di ba napaka-immature nun? 'Di ba? Chismis ka ng chismis, 3 oras kang nasa chismisan. Yan. Gutom na yung mga anak mo, pagbalik mo, 'di ba wala kang napala. At ang chismis, kabisyo, hindi lang ito yung literal na pinag-uusapan namin, nagkukumpulan sa mga pantry, sa mga CR. Hindi! Sa cellphone! hindi mo na malayan yung GC ninyo na ang ingay-ingay. Hindi mo na malayan yung sinasabi ni partner, hindi ka na pala nakapagluto ng almusal, pananghalian, pangmered. Hindi mo na prepare kasi 3 oras na kayo nagchichikahan dyan. Yung anak mo nanginginig na nga yung katawan sa gutom eh. Hindi mo napansin kasi busy-busy ka sa cellphone. Ayan. So, puro chismis kasi. So, ibig sabihin na medyo sign of immaturity pa din. 'Di ba? Kasi Totoo. kung mature ka, uunahin, may mga priorities ka eh. Meron ako, unahin ko muna yung mga anak ko, bubusugin ko muna sila bago ako mabusog sa bago sa latest chika, 'di ba? Chismis pa rin, 'di ba? Pero syempre, at least na binalanse mo, 'di ba? Huwag tayong plastic. Gusto natin yung chismis na nalulurkate tayo kapag kami nabalitaan tayo na, huy, alam mo ba? Si ano, ganon. Ay, ang tatanda na nila, nagaganon pa sila, 'di ba? Masarap siyang pakinggan eh. Aminin natin, huwag tayong plastic. Pero ang pagiging mature, kabisyo, is yung prioritizing what it is that you need to prioritize first. Ano ba dapat mong unahin? Magtrabaho. Yes. 'Di ba? Pakainin yung mga anak. 'Di ba? Alamin ang mga bagay-bagay, 'di ba? Bago yung latest chika. Totoo yun, marirealize mo lang yan pag nag-mature ka na. Nagrami pala, nung kabataan ko pala, ang chismosa ko pala. Ang dami kong sinayang na panahon sa kakachismis sa mga walang kapararakang bagay. Hindi lang yun partner, kasi hindi naman lahat ng oras pwede tayong kumita ng pera. 'Di ba? Sinasabi natin, sana kumita ka ng pera niyan. Yes, may mga ganon na dun sa 3 oras pwedeng kumita ng pera. Pero yung bang nakapanakit pala ako, shinare ko pala yung balitang yun, tapos
meron palang involved na tao na masasaktan, mapapahiya, 'di ba? Tama. At hindi natin alam kung ano yung posibleng maging epekto nito sa kanyang mental health. At lahat po ito mga kabisyo, salabat ito as in konektado lahat. Merong isang dalubhasa tungkol sa mga bata at pediatrician na isa sa mga parang studies na napag-aralan niya is that yung mga bata daw na matataas ang level ng trauma, 'di ba? Sila yung pagdating ng araw, sila yung medyo mahina yung katawan, may mga ganong effect sa kanila. At ang epekto nitong mga trauma na ito nung bata pa sila ay galing mismo kunyari sa magulang na depressed, may anxiety, ganon. So na-expose yung bata sa ganon na yung nanay niya at yung tatay niya ay laging depressed, laging anxious. At sinasabi ko to, na-absorb siya ng bata. So bakit laging depressed at anxious yung nanay at tatay? Let's say mai-connect lang natin. Kasi naging biktima ng chismis, hindi naman totoo. Pero ikinalungkot nila ng husto, dinala nila sa bahay nila, 'di ba? Nakikita ng mga anak nila. Akala lang, alam mo naman tayo mga Junakis, 'di ba? Nagugulat tayo, akala lang natin hindi sila nakikinig o hindi nila tayo nakikita, pero lahat ng facial expression natin, mga salita natin, mura kung meron man, na-absorb nila. Ganon, at dadalhin nila yon, yung trauma na yon, na may mga magulang silang ganyan, hanggang sa paglaki. Isipin mo yun, nang dahil lang sa isang chismosa, di ba? Ang dami na apektuhan na hindi maganda. Sinasabi ko, itigil mo na yung bibig mo. Alam namin kating-kating na yung dila mo kanina pa, ha? Ako, lagi mo tatandaan, pwedeng may isang bata na matraumatize at yung trauma na yun, dalhin niya sa pagtanda hanggang sa susunod na generation. Isipin mo dahil sa isang chismis na hindi ka naman sigurado kung totoo o may dagdag o bawas, future generation yan apektuhan. It may be for you, if you get to listen to this, parang exaggerated. Naman talaga naman. Naman. Pero kung hihimay-himayin mo, may katotohanan. May katotohanan din eh. Posible nga namang maapektuhan siya. Hindi naman lahat ng tao chill lang sila pagdating sa chismis. Hindi lahat ng tao nonchalant. Hindi lahat ng tao unaffected. Hindi lahat ng tao ganun eh. May mga ibang tao may marinig lang silang hindi masyado maganda tungkol sa kanila. Maapektuhan na sila ng bonggang-bongga. Pati aso maapektuhan. Bakit? Pag uwi nila ng bahay, masisipa pa. Galit yung amo eh. Yung master eh. Galit Hindi pa pinakain yung aso. So damay-damay na to. Damay na pati na buong ecological system. Future generation at buong ecological buo na. Ganun. Pero ako hindi agree ako at dahil, doon, wait lang parte, dahil nasipa yung aso, baka maalog yung mga niya. Yung mga garapata. Hindi yung mga garapata. Maalog yung anes niya parte, hindi na siya makabuntis. Yung pa ang dahilan kung bakit hindi pa mag-work yung pagsastud. Charing. Ang layo nang inabot. Nakakaloka. Pero hindi maraming possibilities na ganun ang mangyari, na akala mo yung dala mong chismis ay chismis lang, pero yung impact noon sa tao, hindi mo alam ang extent noon. Tama yung sinabi mo, partner. May mga taong sadyang sensitive na hindi sanay sa sa chismis. Ako naniniwala ako na yung chismis is synonymous to bashing. Spell synonymous. Katulad na lang. Ayan. Spell katulad, kayang-kaya natin yan. Wala pinagkaiba sa bashing. Correct. Totoo yun eh. Ang intention mo ay manira. Hindi ka naman magchichismis kung ang dala mo ay kabutihan eh. Lahat ng chismis na dala natin ay kasiraan. Ay, sa bagay. Never kang gaganahan na magsabi na maganda sa tao kung chismis ang dala mo. Ay, wala parang ko narinig na, huy, nabalitaan mo ba? Diba? Na sa Book of Genesis. Tapos ganyan yung tono mo. Nakakahiya. Parang wala nga naman ako narinig na gano'n. Uy, balita mo ba? Nabalitaan mo ba yung letter of Paul to the Corinthians? Parang walang gano'n. Kasi ang statement mo, partner, lahat ng chismis hindi maganda. Yes, kaya nga chismis eh. Walang chismis na maganda. Lahat yan kasiraan at hindi ka gaganaan kung maganda ang balita mo. Yeah, no. Diba? So, kaya pala ang chismis sinespread, ang word of God hindi. Yan hindi kasi ginaganahan. Tingnan mo, damay-damay pa ng religion to. Nakakaloka. At wala siyang pinagkaiba sa bashing. Tingnan mo lahat ng pambabash. Hindi ba't lahat ng mga tinatype mo na sinasabi mo, ng spread mo ay negative?
Yun eh. Yun yung bashing. And hindi natin alam kung anong posibleng maging effect nito sa mga taong mababasa. Makakabasa nito. Pwedeng kahit sabihin natin na ito ay pa-blind item, patama lang. Yan. Pero negative pa rin yun eh. Correct. The moment na mabasa mo yan, kung kunyari ako sensitive akong tao, kahit alam ko na hindi naman talaga sa akin yun, pero sensitive akong tao, affected ako niyan. Tama. Masisira yung mood ko. Paano kung extreme yung sensitivity ko, partner? At nagluluto ka ng sinigang, tas halip na ang ilagay mo pampaasim, ang nilagay mo yung abo ng lola mo. Diba? Hindi, sabi mo extreme So yun yung naisip kong extreme. Posible din. Okay ba? Posible Ayos din. na ba yung extreme na yun? Isipin mo, nadamay pa yung lola, patay na, nadamay pa. Hindi lang yun lola yung nadamay, partner. Pati lahat ng mga iniiyakan siya dun sa garapon, wala na pala silang naiiyak. Wala na pala sila iniiyakan kasi nasa sinigang na. Nasa loob na ng tiyan nila. Nakakaloka! Kaya pala biglang sigla-sigla nila, Oo, diba? Yung espiritu ng lola nila. Nasaniban sila ng lola nila. Diba? Yung ganun. So wala Hindi mo alam siyang ang extent ng sasabihin mo. So wala siyang magandang effect. Correct. So, importantatious mga kabisyo, before you talk, iisipin mo, makakabuti ba to? Tama. Tsaka hindi lang yun, partner yung sinabi natin na maapektuhan yung taong nakapakinig, kung sensitive yung nababash o kaya nachichismis. Yung mismong chismosa, it's a negative feeling it's a negative emotion. Yes, dala-dala mo yun. Correct. At lahat po ng drawing, itsura, meme, actual character ng chismosa, lahat po sila hindi maganda. Oh, see? Diba? May nakita ka na ba chismosang maganda? Parang wala. Wala akong nakita chismosang mestiza. Wala. Lahat talaga may problema. Lahat papangit ang papangit. Correct. Ganon. Lahat papunta sa pagbulok, di ba? Ang aga ng kanilang pagbulok. Nasa 30s lang sila, nabubulok na sila agad. Ganon po ang profile ng chismosa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!